Nais nang makauwi sa bansa ang isang Pangasinenseng cabin crew dahil sa banta ng COVID-19 sa sinasakyang barko. Narito ang exclusive report. Nangangamba si Enrico, isang Pangasinenseng cabin crew ng barko na nakadaong sa Bahamas. Nagpositibo kasi sa COVID-19 ang isa sa kanilang naging pasahero sa barko. Meeting ang sabi, nag-positive daw sa corona yon, yung pasahero na yon. And then, naka-recover din, nag-positive, negative din naman daw, naka-recover din naman daw, sabi gano'n. So, hindi na namin alam tuloy ang totoo, di ba? Kasi buong akala namin, hindi kami napasukan ng virus o ano, kasi hindi namin din alam. Bagamat wala na sa loob ng barko ang pasahero, natatakot raw sila ngayon dahil nagkakasakit na mga empleyado kabilang na si Enrico. Nasa 500 katao pa raw sila sa loob ng barko. Nasa 20 plus na ngayon ang naka-isolate dito ngayon. And isa po kayo doon, sir? Oo, isa ako doon. At hindi ko rin alam, nakakaparanoid no? Kasi hindi nila sinasabi sa amin kung ano ba, may COVID virus pa talaga dito. Limitado na rin umano ang kanilang pagkain dahil wala nang pinapalabas at pinapapasok sa barko. Dapat mapauwi na kami kagad dahil pag dumating yung pinaka-worst na senaryo na magkaubusan ng pagkain, di ba? Kasi hindi pwedeng lumabas, pumasok din sa barko namin eh. Hindi raw sila makalis dahil sa lockdown na ipinatupad sa Bahamas. Humihingi kami ng tulong sa inyo na sana mapabilis ang pag-uwi namin ng Pilipinas dahil marami na nagkakasakit dito at hindi namin alam kung anong totoo. Sana matulungan niyo kami sa pag-uwi namin ng Pilipinas. Nakahanda naman umanong tumulong ang pamahalaan sa sitwasyon ng OFW na si Enrico. Mayroon kami skeletal force sa peso at kung mayroon silang kakailangan ni assistance ay ilag lang nila doon sa front desk at makakarating sa akin yan. King Guevara, Balitang Amianan.